Okay, ang isusunod kong gawin ay ube halaya. Ayan. Mayroon ako dito grated purple yam. Ayan, nabili ko sa Asian shop. Ayan, ayan ang gagawin ko. So I got grated purple yam. And I have as well here coconut milk again. Another coconut milk, yeah. So 1 can of coconut milk, 1 ounce, 1 can or 14 ounces sweetened condensed milk. Okay, condensed milk. And evaporated milk as well. Ayan, so I have evaporated milk with me. Ayan. At saka, melt butter. Ayan, nag-melt na yung butter. Ayan. Okay. At saka, ano pa? Sugar. 1 cup sugar. I want to use a brown sugar. Yeah, so I use, it's up to you what you want. And then, cheese. 1 cup of cheese. Ayan. That's it. Ayan. Pagsamasamahin lang natin. Pagsamasamahin lang natin. And then, ipakulo na and then keep on stirring. Meron pala ito optional ube extract kung gusto mo. 2 to 3 drops of this. 2 to 3 drops of the ube extract. Ayan. Ayan. Madaming niluluto ngayon si Tita Ching at birthday ng ating little girl. Okay. Ayan. So, i-combine na natin ang ube at saka grated ube at saka coconut milk. Ayan. Pagsamasamahin lang natin. Ayan. Sama-sama lang. Baka didikit So, kailangan lang talagang haluin ng haluin kasi baka dumikit na nga. And then, isunod na natin na ilagay ang condensed milk. Ayan. Ayan. Ganyan lang ako gumawa, guys. Easy. No fancy things. Simple. Direct to the point. Diba? Ayan. Sige. Kayo rin natin. Yung mga nandun pa. Ayan. Masarap to ilagay sa halo-halo kasi bukas maghahalo-halo kami. Pamilya lang ulit dahil lockdown pa rin. So kami lang mag-iina na naman. Ayan. And then sunod is yung what do you call this? Evaporated milk. Ayan. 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 Okay. And then, bring to, ilalagay ko na rin yung butter pala. Ayan, ilagay na natin tong butter. Ayan, hanggang matunaw. Ayan. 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 Hintayin lang natin na kumulo. Tapos pagkulo na, till you reach the desired consistency of the mixture. Sugar. Ayan, sige lang. Halo ng halo.
Ayan, nag-melt na yung butter. Haluin lang natin ng haluin, guys. Ito nga lang nakakaano dito, no? Nakakangalay dahil kailangan mo haluin ng haluin eh. Till you reach the desired consistency of the mixture. May konting buo-buo pa siya. Lalagyan ko ng 3 drops of this ube. Then put 3 drops. 2 drops of ube coloring. Is up to you how strong the color you prefer. Ayan. Para enhance yung color ng ube, di ba? Ayan. Ayan, medyo lumalapot konti. Kalaki ang masa mo dito sa kahalo eh. Yum. Stir din natin yung cheese hanggat ano na siya, matunaw, mag-melt. And then, pwede na natin siyang ilagay sa ating blanera. Lapit na siya. Pakangawit talaga guys. Talaga naman oh. Ang ube bao. Ang susunod kong lutuin ay magdidinuguan na ako. Kasi mas masarap ang ulam, ang dinuguan pag lutuin mo a day before, di ba? Ayan, so dinuguan and then mamaya-maya puto. Ayan. Ayan, very sticky na siya. Yan, lagyan
natin ng oil ang lanera para hindi daw dumikit. Ayan. I need more. Olive oil spray ang ginagamit ko. Mabilis. Ayan. Swallow lang natin yung brush. Ayan. Ayan. Okay. Lagyan natin ang bawat isang lanera. Yan. Tapos, after, papalamigin natin. Ilagay sa, pagka-cool down, nag-cool down na siya, lagay natin sa fridge. Oh, I forgot to put something so that it won't stick. Anyway, that's fine. Ooh. I need a spatula. I don't have a spatula, so I will be just improvising with my knife. Okay. Lagyan natin ng ano, para hindi siya dumikit. Ayan. And then, just to flatten like that. So, kailangan improvisation, guys. Di ba? Hindi. Ayan. Ayan. And then, hintayin na lang na ano, mag-cool down bago natin ilagay sa fridge, and then tomorrow will be okay. It will be lovely. Ooh, it's hot. Yeah. So, let's repeat the procedure, the steps. Ayan. Ayan guys, pag na-miss natin ang ating Filipinong dessert, yan, gawa lang tayo. Hindi naman mahirap gawin eh. Yun lang yung find time to do it. Yun. Kaya, minsan lang gagawa kung may tawag dito, birthdays like this, yan, saka lang gagawa. Katulad yan. Kaya nga ako take annual leave. Nung na-annual leave, I have a time owing for Monday para may pahinga naman ako. After this, diba? Ang hirap naman kaya. Pagod. Kakapagod. Yan. Ilang lanera kaya ang magagawa ko? Hindi ko sunod ang recipe, guys. Ito ay sa, hindi ko sinunod yung recipe. Instead na 1 packet lang ang inilagay ko, 1 packet of grated ube or popolya, ginawa ko, 2 packet. Kasi ayoko yung sobrang matamis. Kaya yun na ang kaigihan, di ba, ng homemade. Kasi you can do it the way that you like it, di ba? Kasi kayo pang lang naman to eh. Para lang naman sa pamilya eh. So, do it whatever you like. Kaya instead of 1 packet of ube halaya lang ang ilagay mo sa sa recipe na ginaya ko, hindi ko siya sinunod. I made it my own. I made kasi ayoko ng sobrang matamis. Okay, pangatlo. Pagkatami gamitin pala ito. Mukhang kailangan ko pa ng 2 pa. Lanera, meron pa din. Ooh, it's hot. Yan. Tama-tama yan kasi paborito ni Sophia ang color is purple. So everything is purple. Ang kanyang cake is ube cake as well. Yeah. Now let's see the final product. Thanks for watching. Please like and share. Thank you. Bye.